Ha? Magkaganon-ganon ka pa eh. Chansay mo naman. Tsara mo. Kasi nang din mo. Madami mo na lang. Madami ba? Yung human mo. Yan. Para sure. May pipil. Ito. Naantok ako. Nawala na sa disiplina. Nakalimutan mo na gagawin mo? Ay, wow. Nagdito na naman ako. Meron kang tubig. Uy, ano ba naman masasal ko? Gusto puro kain na lang. Tira ko matigas na yan. Kailangan mo tigas. Sino yung gloves natin dyan? Oo. 22. Why? Hindi ba yung tenta doon? May appointment ka? Winro. Winro dong. Yalla. Yalla, Klo. Yalla. Masalama. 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 Mag-kiss daw siya. Mamaya-maya niya lang yan. Ito, nabito mo yung aking okay.
ilan. Kasi gusto tinitingnan. Oh, ito na. Basta. Hindi naman rin, para ang dami dyan. Nataon na ito. Dapat ganun ka pa ng ganyan. Ha? Alas 5. Ha? Dapat yung alas 5 ka mag-open mo lang. Hindi, sa umaga sa gabi. Bago matulog, mga alauna. Ano kasi ba yung, ano ba yung, ng cellphone, nag-iinit na eh. Ngayon, ako pa kasi nag-isip mo, diba? Hindi, minsan hindi ako nag-aircon. Kagabi, hindi man ako nag-aircon. Hindi ako nag-aircon kagabi. Sino yan lang? Sino yun? Oh, Bogs, mag-love shout out. Ikot tayo ng sabaw. Mali si tatay. Mali si tatay. Magkano yung binibili mo ng ano? Magkano isang ano? Isang balot? Sabi dito. tama lang para bumasak ng konti. Nanunayo na ba? Tuyo na dong. Masabaw pa to, Bogs? Masabaw pa. Dapat pag ganito. Bukas pag kaya dapat pinisunan ka na pang ano din niya. So, Okay. Tomorrow. Tomorrow. Parang kulang sa sabaw. kulang ka. Pagka pinisil-pisil mo, Box, may nalabas naman. Ano yun, Nana? Kaya Celine. Gag. Ay, pitik-pitik pala, pitik-pitik. Pag pinitik-pitik mo, may nalabas pa man. Ilang piraso? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. 16 pieces. Maato yung makapal. Makapal. Malaki. Good luck. Huwag pilit. Ano? Pink, ano? Pinkaw, ano? Ano to? Pinkaw? Huwag, ano? Huwag pitik. Pintaw. Pintawin mo. Pinkaw, pinkaw. Ano yung pinkaw? Yung, ano ba tawag niyan? Ayun na lang. Ha? Ayun na lang. Oo, ano mo na eh. Inopin mo na eh. Isilipin mo na lang. Ha? May pan ba yung ginamit mo? Oo. Oo. 10 minutes. Okay? 10 minutes.
Naka 17. promise. On 27 or 28. Naantok ako. Balik natin ito. Ang sarap kaya buks ng ganyang ulam. Ang daming nahigop na sabaw. Binalik ko pa? Wala naman yung lumi. Wala naman lumikit na chocolate. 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 Why the Filipino accents are so sexy? Toothbrush. Chocolate. Saan ko pa ito dali? Dito na lang. Tapos mo lagay sa bag mo, Day. Oo, parang. Para I'm always sweet. So I need sugar. Tingin ka sa chain, Day. Day. Sabi ko na chain. Chocolate. Screenshot. Para hindi makikita. Chain. Tingnan mo. Nag-screenshot ka tuloy. Chain. Putik ka. Shin. Chain. Uy, 100%. Back shop now. Ano to? Special gift for you. 400 star. 100 star. Ano to, Day? Ano saan na pinag to, Day? Shop now. Later. Later. May bonus pala dito eh. Saan tayo? Wow. Lukat na ito, Day. Ano mo? Ang ganda ng anong kaso may mga ano siya. Ang ganda nito, Day. Promise. 31. Oh. Kaso alanganin siya. Parang ang ganda nito, Day. Ito? Yes. May pang ano siya. Tingnan mo nga. Panloob. Tingnan mo nga. Tingnan, oh. Tingnan mo nga. Manipis siya eh. Manipis mo. Kaya need mo talaga ng panloob. May kasama ba yung pangloob? Kasama yata. Tingnan mo. Tingnan mo. Tingnan mo ang ano. Yung kasama. Chica's minimal solid. Color transparent. Basic color. Shirt. Shirt lang. Wala yung pangloob. Mahaba man ang ano nito. Mga manggas ba? Anin ko nga. I-memorize ko.
Dadalan ko. 20 na. Paano ang blouse? Hindi mo gaganda ang blouse. Promise. Bakit mahahaba ito lahat? Tops, blouse. Tingnan mo dito, dress. Ito yung dress. Ito naman sa top. Ito naman sa bottom. Merong ano dito, yung B-shape. O dito na yun. Sa top. One, two, ay, ganun ba? Ay, ang ganda no? Malalaki yan, Day. Okay na yun. Dapat mga kalahati naman Bukas, doon. bukas, liliitan ko. Mga ganito na. Para pag di ba? Kasi bubo ka pa yan. Magkapal pa yan. Magkapatapos na natin. May tinawag. Ay, Dito ko sa Ayan. Make the biggest. Ang bagay, how many minutes? 20 minutes. 20 minutes. Kambali. Oh, this too. You want this one? Yeah. Kambagi, kung nalalaman. Kambagi, kambagi. Lina! Lina! Coffee. No more milk. Everything's coming. What are We we don't have milk. I will make the banana cake, but we don't have milk. We will have balance. I have milk. We don't have banana. Meron na. We don't have milk. Ano We ba? have banana. Baliktad ka man, Day. We have banana. We don't have milk. In the fridge. Because Lamo said, I like banana cake. Then I said, okay, I will make you banana cake, diet cake with oatmeal and nuts. Then she said, okay, we'll make banana cake. But I checked, we don't have milk. Uy, asan ang kutsilyo dito, Day? Where is Powder. Ay! Nilagyan mo ka ng powder. Tubig. Kasi kailangan i-soak yung oat sa milk. Then we put this nuts, walnut.
Bukas gagawa ko ng green juice. Ganda na yan. Ito dahil 29. Kaso nga lang sleeveless siya. Sleepless naman yun. Hindi mo nasuot yan dito. Ganda siya, oh. Ganda siya. Like, talaga siya promise. Tapos hindi ko nasuot dito. Baka sabi ni tatay, umakyat ka sa taas. Balik. Balik. Ah, madam! سوي قهوة ها سوي نعم. قهوة شوي for me Oh, حطي تمر وحطي هذا تك شوي هذا ترينجل اوكي سمي تمر بدون ما شاء الله Because Lina wants. واو ما شاء الله how you make ready هذا ready no ما شاء الله I take it tomorrow with me. Tomorrow I'm not go, but I have appointment. Rap. Triangle and what we have, and so we have other fingers here, huh? sabi din finger? That what we have. We have finger. You have to me. Yeah. Finger. You know, Lavo likes also the banana cake. But we don't have milk. Milk. Because milk. For banana and oat. Okay. But we don't have milk. Di ba mo? Hindi mo naisip mo. Bakit? Nag-ano na ako. May appointment siya, hindi siya kapunta sa school. Pwede ba ginagawa tayo? Wala lang sa makeup. Kulang yan. Pagka lumabas, okay lang eh. Kulang lang yan sa labas.
dito ang laki mo. Maliliit na kalahati mo. Ginawa ko na. Parang ko na. Ang kasi. Ganda. Mama told me you made that cookie. So, I feel like I know you saw it. Ah, yum! Wait. It's hot! It's just came from the oven. No, I like it with this. It's very hot. Later you eat because you need gawa. Good. Is this the bitter chocolate mix? A cake mix? Is it a cake mix? No. It's only a flour and chocolate. Lina will be angry with you because you're the first one who take. Oh, it's yummy. Ito nga lang kuhanan kong video. Ano kumain mo? Ikaw na naman tapos. Hawak ka. Hawakan mo tapos ikot. Ganun. Kaya hawak mo. Ganun. Ano sa'yo? Kasi mas maganda. Ganyan din ito siya. Ikaw nga mag-ano. Ako matawag sa dito. Dito. Hindi pa naman tayo. Tikman natin ito. Tikman na natin ito. Pag-ibig mo yan dyan. Bakit ayaw? Kapag mga ano yan. Kapag
Ganun ba? Masarap ito pag yung ano na. Para iba yung lasa. Bakit? Mapait-pait, hindi katulad ng bili mo. Yung asukal kasi niya, dapat niya yung brown talaga as in brown. Yung muscovado pa. Yung ano luto mo. Sus, napimot-mot na. Dami pa, ano ito na, hindi nga pasting. Pa, ano ka. Asan si Lena? Diyan, sasaya. Oh, bakit hindi na po si Lena? Siya man ang may gusto. Nauna pa yung ano.
Sa akin? Not so sweet. Not saying the one in this word too much sweet. This one not so sweet. Dali. I want to eat it now. Can I eat it now? Yeah, no need over the tape. Which for me tomorrow in school? Hmm. But, I want to go mama house. Mina, see you, Lala. Will we take two? No need over the tables. Что? Ano sabi niya? Kalas daw kasi pupunta raw siya sa nanay niya. Anong kalas? Kung tapos na lahat.
Okay na ba ito, Day? Ano niya lang, may gusto niya, nakaano ka agad. Tapos magreklamo pag hindi ano. Para siyang, anto, dependent. Sinabi ko nga, hindi ka tapos yung gawa mo. Pupunta doon sa nanay niya, bakit hindi pa siya doon nagkape? Magawa ka dito. Kasi siguro, doon naman araw-araw may kape. Dami niya talagang alam sa buhay. Hindi naman yung ahin. Dali mo. Kahit hindi pa puro yan, ay. Pwede yan. Huwag na siya magreklamo. Apura-apura. Inulit mo na ba yung sahodan? Hindi pa. Mamaya ulitin. Bukas. Sahod hindi niya na, pag bumibili. Masakay na papel na ito. Hindi na siya pwede. Pero ano talaga? Hindi fasting, pero kung ano-ano naiisip sa katawan. Parang ano din, fasting din. Paggawa masyadong paapura. Ay, nako. Laki ng puso. Ay, nako. Ang dami karapag dyan sa classroom. Ano? Hindi na sila. Hindi fasting, pero ang ka-style na fasting. Nasaan na siya? Ay, walang kanina pa. Ano magandang po? Pero wala siya ng red, no? Wala siya ng red. Walang magay. Ito, ano man to? Parang maroon. Parang maroon. More on red siya, pero maroon. Kasi 20 HP. Mahal siya. Pag binungan mo aircon, malamig. Pagka pinatay mo, mainit. Ano ba yan?
Ang ilong ko eh, hindi naman pakali. Ang ganda din. Hindi. Ano siya, yung Women's elegance or sleeve shirt with mesh Ano yung- string, top sleeves, and floral designs somewhere. Wala mo na, lagi ko ng tela mo. yung madulas dahil na manipis. Parang ano, satin. Kaso dalawang kulay lang oh. Uy, ang cute mo. Ganda, di ba? Ganda siya, promise. Para siyang... Kailangan yung ano ba, kakaiba naman. Bukas gagawa ko, dagdagan ko yung asukal na brown. Kasi hindi siya, di ba, yung brown na brown. Dagdagan ko yung brown. No? Mapait-pait siya. Mm. Cute. Kaso siya, may ano siya, Hanggang dito. parang ka nagkakasakal. Mga kasakan. Nagkakasakal siya. Maganda sana yung kanyang design. So, kailangan kakaiba naman yung design. Mukhang kayo kakainin ni Bena. Tahimik yata si Rose. Basta mo, hoy dahil, nanahimik ka dyan. Yung cute. Dahil, Ay, oo. iting ko sa aking mga junakis. Ang cute niya. Promise. Tawag. Dahil. Andiyan din sa'yo? Uy! Saan ito natawag? Pang ano lang yun, yung tela na yung pang summer.
Nothing. Eh, pag summer naman kasi yun eh, mga ano ngayon. Kasi di ba summer na? Hindi ka pa. Nothing. You wanna go inside my brain so that you see? You can go inside my brain. Go inside my brain, inside my body. Kanina daw makain daw. Lahat na. Dahil ko makain. Tanghali. Tapos, kanina. Minsan kaya mag-dress ako. Sige daw. Ay. Mabisit. Yung tawa. Nagya ka talaga. Manang! Ang ganda niya, oh, promise. Ay, ang cute. Hindi man yung pangmanang dahil. Yung duster yun ang pangmanang. Parang ang sarap nito, tapos mag-ano ko white na sauce. Shoes. White shoes. Di ba may white shoes ka? Ay, yung plain na white. Plain Yung na nakita white, natin na yung sa- maliit. Yung nakita natin sa ano. Bagay kaya to sa akin? Yo. Lumba-lumba. I-ano mo naman yung size, sa size mo. Kaya nga, parang ang cute niya, Day. Ang cute nga, ang ganda. Pati, may ibang kulay siya. Mm. Wait lang, tingnan natin. Magkano? 48. Putang. Pero okay lang. Pero maganda. Pangit siya, yung pink. Pangit. Ay, pangit. Maganda yung kulay niya sa... Pangit. Pangit. Ito ang, Hindi na maganda. ito maganda para social. Kasi, Social na ang thing. flowers. Yes. Ang cute ng ano. Baka matawa sila sa akin pagbaba ko ng hagdan. Sabi niya, Mashallah. Mashallah, ganda. Tapos, ayun, sabihin mo na lang na, birthday kasi nung friend ko. Dress code ka mo dress. Guys, Ang cute nyo. cute niya, promise. Hanggang sa ano? Hanggang dito. Ha? Nagpasto. At sa rin? Oo, nagpastod. Pwede. Tapos naka-white Shoes! Well, puro kasi loto eh, kayo puro sus eh. Pati, Pati lawit sus na, tomato sus na eh. Ay, girl na girl mo na ko na ito. Diyos mio. Ano pag nakita ko,
Mano po! Ano nangyari sa'yo, Joy? Hindi mo sabi sa akin tumingin ng ganyan. Amazing nga tayo. Bahala ka sa buhay mo. Maiwan ka dyan. Diyan ko sa isip. Itry ko. Ano? Titiyak yung reaction. Ang sakit yung tiyan mo. Napunta ba ito sa China to? Sakit tayo, aray. Sabi ni sa akin ng mga tao. Wala siyang block. Naiiyak na ako. Nagkatawa. Wala na naisip ko na magiging reaction. Iwanan ka pala. Balak ka at sumulot ka na. Gagi. Wala nga sila Rizzo at Sergio. Tayong dalawa na natin. Liko na to. Away. Rizzo. Saan ka magnininang, Day? Para kang ninang sa kasal, Day. Gagi. Ay, tama na, Day. Mariusip. Yun lang, Day. Ang maganda, Day, na kulay, Day. Ramis. Sabi, bakit nandito ka sa dress? Sa dress nga, Visit ka na. Ang ganda kasi, Day. Obra. Ang cute nga. Ang ganda nga. Oh. 61, ano? 61 siya. 48 na naman. Ang ganda niya, oh. Ganito. Kaso nga lang, malaki ang tiyan ko pa. Alin dyan? Ito nga. Hindi, ang iano mo man, yung size, sa size mo. Tapos dahil, gumawa ka ng, yung cycling short. Kuha ka ng, Ang paliit. yung ganitong cycling din ang to. Ang paliit. Diba? Yung may ano siya dito. Para may ipit yung, Oo, siya. diba? Yung ganin, oh. Tatry ko. Tapos naka-white sauce ako na. Shoes. Ito, ano naman ito style na ito? Ang ganda niya. Tanong ko Promise. sa'yo, ay, sumakit ang tiyan ko. Bakit? Ano ba kita? No extra stress. Sasabihin sa akin, makulay na makulay ang aking buhay, no? Uy, lubat na din po. Oh. Kainis Close. na niya. Lubat na kaya, oh. Close lang. At na gaganda na kong tumingin eh. Yun lang na ganyan ang ko. Lina! Yun! Ano na naman kaya yan? Hoy, dinner mo, Day. 8:30 na, Day. Uy, Later na dahil. uy, anong dinner, Day? 8:30 na. Later na dahil. Dinner na, Day. Dinner na, Day.
Ang bilis naman ng oras na daw. Yung to, tinatanong sa kanya daw lahat ba yun? Sabi ko, oo. Kasi si Baba hindi naman nagpapalaba dito ng tao. Sa labas ng papalapa. Ay, lalo na dahil sarap ka sa... dito. Ha? Dito na lang natin natin. Parang sisisimaw. Di ba dahil? Hindi chicken mo. Yung sisim. Wala siya yung ano, yung... Ang tawag nito dahil? Yung... Maong. Ito maganda rin dahil, oh. Mag-upload na ako. Maday. Kaya inom lang ng mainit. Ano naman ang mainit? You said, I want in school. Yes, I have. Before we go to school, like, so that the days will go, okay, the class. Tomorrow then go, so okay, I will see if I have anything for, tomorrow I have go school, I go on a place, okay, appointment. Maganda dito dahil, oh. Ay, cute niya. Kaso walang ibang kulay. Wala siya ibang kulay. Wala. Bakit yung lumalabas ngayon ng mga kulay, mga maroon? Puro maroon. No. Sinurete lang. 19? Puro maroon. Wala siya yung maon. Ano ginagawa ito na yun? Ano ba ba slides na ito? Yung punta tayo sa... One. 32. 36. 20. Day o 20 lang tayo. Gusto ko man ng sandals. 20 lang. Oh, yun, cute. 20. Pwede mo siyang suotin pang dress. Naka-short, naka-dress. Kaya umuwi ka ng Pilipinas, pwede mo siyang dali mag-short pa. 20 lang siya. Cute. 20 lang, oh. Ang sa dalawa kong baby. Day. Ang cute. Alright. Pagkakita yan ni Risa, sabihin niya, oh, tinati Jung. Ang ganda. Ang cute. Pagkita mo sa mga dito tayo. Yun na chinelas.
Mm. Yung pink ang maganda. Sa akin to, sa kanila yung pink. Parang ang sarap mag-ano ng mga ganyan, no? Sa mga ano ko lang, mga anak ko. Bili ako sa mga anak ko. Ito maganda rin, oh. Mm. Kaya ito, red. Yung isa kanina pink. Hindi mo ganda. Hindi naman ang kulay. Pusha. Kung gaganda. Ito pang summer. Ayaw pang mag-ano ni, ni diet. Makain ba na ito? Napatatlo na yun. Mamahal na ano. Yung mamahal ng jeans. 48, 38. 60. Ganda na ito. Ang mamahal ng pants na eh. Buhat na ikaw na. Gusto pa rin. Nandiyan pala si Al. Narinig ka! Gagi! Visit ka dahil. Tingnan mo, wala na tuloy tao yung aking Puro test tayo dito mo ang Ada abo! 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 Yung mga tao pala din kanina eh. Nagkandawa naman pala ako. Lang yan. See? Hindi man pala yung nakamute. Hindi. Pag minat mo yan, wala nang ingay. Ay, salamat mo. Mami. Mami ka talaga. Ingay.
Alam mo, tumatawa tayo, nakikitawa din si Ann. Oo. Hindi ko ang tulad ng ganito. Kakatawa. Bakit? Wala pa naman siya kanina. Tumatawa. Sabi niya, anong ginagawa yung dalawa? Hindi na ako makasagot sa tawa ko. Kanya ka kasi. Wala na, naisip ko lang ba? Ano pala yung reaction niya ba? Ay, naku, day. Kasi, ando na rin si Pulong. Nasa Netherlands si Pulong. Ang ganda naman ito. Sexy. Like, Manipis masyado. Parang madali siyang maano. masira. Mm. Ito din naman tayo. Like, Okay, pang ano siya, pang ano yung pag-summer ka? Sunday, Sunday. Yes. Summer guys, summer. Summer. Some. Sino ba tayo sa sala? Oh, Sino tayo sa sala? Rina. Si Lina lang? Si tatay? Wala. Pati ng ilong ko. 8:30 na. Somewhere out there. Ano sila mo ano? Ano sila mo? Sila mo ba dahil sila mo? Sila mo. Umalis siguro.
Ganito. Like, Hmm. Okay. ganun. 40 siya dati. Ngayon 32. Magkano? 40. Ang ganito. Daming tanong. Sarap ang pitas. Dahil hipon. Magkano ko? Ito, oh. Hindi ko siya. Yun siya tama. Yes. Kung ano yung naging caption. Yung cookies pa. Homemade cookies. Homemade. Capital letter. Kasi 8:30 na. Wala na ako may mga i-upload ako, hindi ko mga na-upload. Nagugutom na naman ako. Kain ba tayo? Tama na tayo kain. Homemade cookies. Crinkles. Ito. Saan na pupunta yung Sintinay bukas? Nagugutom ako. Bakit tatlo lang yung nandyan? Hindi mo pa inapatarating dalawa tayo? Sa'yo lang yan, uy. Ah, nasaan yung sayo? Doon, kukuha na lang ako ng isa-isa. Saan ka kukuha? Doon, Saan? sa pouch. Hindi naman yung maubos na yun. Tapos bukas, miro, baga. Dami kong alam lang. Oh, yan o, homemade cookies. Crinkles. Parang gusto ko na kumain. Kumain. Parang gusto ko naman kumain ng may sabaw na. Parang tumigas. Kumain ako. Okay lang yan yung lasa niya dahil na hindi siya masyadong matamis. Mahal naman ito, 40. Ano? Yung saan? Kaya nang wow. 20. May pesan pa.
Bukas na itan po. Tapos, hindi na yan kasya dyan. Doon na sa marami na yun. Doon pwede gamitin yung malaki. Bakit? Hindi kasya. Hindi ka siya. Ito lang. Makita pa ito ni isa ba? Nandun na sa ano? Saan? Sa mesa. Ito dahil ganun ka maganda, diba? Simple lang. Ang ganda. Ganda pagkaan. Brown, maganda na. Or black. Block. Black. Kasi masusuot mo sa any color, no? Ito, tinan mo. Pwede din. Ito, Magkano? 18. Ang ganda. Pwede? Di ba? 18. May puti din siya. Ay, ito, para siyang ano, oh, iba yung design niya, hindi siya plain na ano, tinan mo. Na, Pwede, pwede. 20. Pero maganda to. Ito. Na. Get to card. Check out na yan. 36. Almost sold out ng 36. Pag sa chinelas kasi dahil sa 36 lang ako. Dahil. 36 lang ako sa chinelas. Ako 39.40. 39 chinelas. 40. Sapatos yun, may allowance ako 37. 38 din. Ano makakainin ko? Ay, saan ako nakakapagkating? Kunin ko na 37 para maliit, no?
Ito daw. Ay. Ayaw. Ang araw-araw mo niyan, tay. Ayaw nga. Dito? $24 lang oh. Lang. Lang! Nakapagligpit na nga. Kakain ba kakain? Ayaw ko na kumain yan. Busog na niya. Wala man kakainin. Kakainin. Ligpit na tayo.
dapat dito sa ano, sala. Malamig. Malamig na daw, malamig. Ayan na. Binigilaw na. Hindi ka naman tinggil, day. Yes. Bisit ka. Makayos talaga, wagas eh. Yes! Ano yun, day? Sign of aging, pati tinggil, giniginaw na. Oo. Nagigibot-ibot na eh. Kaya patayin na yan. Wala nang ano sa ano labit sa lamig ba? Wala nang protection.
kumain na yung Mana? alaga. Sabi ko kumain na ikaw. Dito naman. Parang masarap mag-ano. Mm. Parang masarap na KFC. Pepsi? masarap mag KFC kaso wala na tayong money. Ay, Ayun. pangol. Ayun na si Mani Mani. Money. Aba. Day, may protection na daw. Hello? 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 It's me. Hello? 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 Yeah. Sino na ba dahil? Nagugutom ako, pero Titipid kami. wala akong money. Titipid kami. Mani meron. Money. Nasunog. Mani na sunod. Mani, nasunog. Para masarap humigop ng sabaw. Ano naman si Sabaw. Isip mo na naman yung Lucky Me. Ay, Lucky Me. Ano pala Lucky Me? Wala na akong noodles. Noodles na naman. Di ba parehas na sila tayo ng parehas sila may ano. Kung nalaglag ko, may protection na. Bumili ka? Hindi, binigyan ng tubig. Duma na to. Tsaka hindi man to talaga ano dito. Kasi malaki ang sa iPhone ang dito. Money. Makahit-hit oh. So, Parang ano lang eh. Parang humit-hit lang ng ewan. Masarap pa yan, dong. Masarap pa yung benefit mo. dahil Buang na. putang kaupo ko dito sa Sweden ah. Maaga pa, Day. Ba't Maaga pa, Day. ay naman, hindi mo ko sinabi. Maaga pa sa Maaga sa maaga. alas 10.
Sabi ko sa'yo kanina, magligpit na ako kasi mag-alas 9 na ba? Ay, hindi ka man nakikinig. Puti na ang ingat. Binabat ko sa school. Alin? Yung basahan. Ang map ko. Ako, itignan ko das na ulit yung phone. Nakakaitim.